May good news naman mga kasinag, kasi yung bata magki-clearance na daw para maoperahan. Sa reward na 10,000 may dumagdag pa mga kasinag na another 10,000. Kaya ngayon mga kasinag, ang reward na ni Bagwis ay 20,000. Mga kasinag, isang magandang hapon po sa ating lahat, isang pinagpalang araw po. Ngayon pala mga kasinag, may bagong balita at good news para sa atin mga kasinag. Kasi po si Bagwis mga kasinag, sa reward na 10,000 may dumagdag pa mga kasinag na another 10,000. Kaya ngayon mga kasinag, ang reward na ni Bagwis ay 20,000. Kaya nakikiusap ako sa lahat po ng makakita kay Bagwis, bigyan nyo ako mga kasinag ng video proof or patunay na si Bagwis yan. I-message nyo ako mga kasinag sa aking Facebook page sa Mboy Oragon kung meron po kayong picture or video na patunay na si Bagwis yan. Pupuntahan ko kayo mga kasinag, kasi 20,000 na ang reward ni Bagwis ngayon. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami sa mga nag-sponsor para sa reward na ito. Sa nagbigay ng 5,000 plus 10,000, 20,000 na mga kasinag. Ang pakiusap ko lang po sa mga kita kay Bagwis, huwag nyo mga kasinag uhulihin. Huwag nyo uhulihin si Bagwis para dalhin sa bahay. Kasi ayaw ko rin masaktan si Bagwis mga kasinag, at ayaw ko rin pong masaktan kayo. Kasi oras na mahuli nyo si Bagwis mga kasinag, pag hindi kayo tutukain nun o anuhin kayo ng kuko, magbabaon sa mga balat yung kuko niya, kasi matulis ang kuko nun. Kaya ilang po ang pakiusap ko sa inyo, wag nyo pong huhulihin. Basta magpadala kayo sa aking Facebook page mga kasinag ng patunay na si Bagwis yun. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat ng ating mga viewers at nagmamahal kay Bagwis. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ngayon pala mga kasinag, hihingi rin pa ako ng paumanhin. Gawa ng yung natagpuan natin mga kasinag, hindi po talaga si Bagwis yun. Ibang Bagwis yun mga kasinag. May iba pong nag-aalaga sa ibon na yun. Napag-alaman ko na yung mga kasinag na alaga din talaga yun. Kaya hindi talaga si Bagwis yun mga kasinag. Sana maniwala naman kayo mga kasinag, kasi ibang iba naman si Bagwis, tapos yun kasi baby pa yung nakita natin yan na nai-report sa atin. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa nag-report nun. Thank you so much sa inyo idol. Shoutout po. At siya nga pala mga kasinag, nagpapasalamat po ako ng marami sa mga nag-sponsor doon sa mag-ina ni Ate Arian, anak na nakalabas ang bituka. May good news naman mga kasinag, kasi yung bata magki-clearance na daw para maoperahan. May nilapitan sila dati na hiningan ng tulong para sa operasyon ng bata. Ngayon mga kasinag, nag-update sa kanila na maoperahan yung bata mga kasinag ngayong November 20. Sana mga kasinag, ipagdasal natin na nasa ayos na kondisyon yung bata. Sana hindi siya magkasakit sa oras ng kanyang operasyon. Kasi mga kasinag, sana yung bata ay maging malusog at masigla siya para maoperahan siya mga kasinag. Kasi pag may sakit kasi yung bata mga kasinag, may ubo, sipon or lagnat, hindi maoperahan yung bata ni mga kasinag. Kaya hangad ko sa inyo mga kasinag, ang pagdasal natin na maging okay yung bata, tapos malampasan niya ang pagsubok ng kanyang operasyon. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa inyo, sa lahat ng mga nag-sponsor. Ngayon pala mga kasinag, yung bahay ni Ate Rian hindi pa po tapos. Kaninang umaga nga, diningdingan ko rin kalahati, kasi yung trabaho nga ng Team Lakas mga kasinag doon natapos na. Kaya ngayon mga kasinag, ako na lang po ang utay-utay na gumagawa ng bahay para yung pundo mga kasinag ni Ate Arian hindi na mabawasan pa na maibayad sa gagawa ng bahay. Gawa ng yung pundo mga kasinag ni Ate Arian, yung susubra para dun sa bata. Kasi yung bata mga kasinag, oras na maoperahan yun at ipatawag na yun, hindi naman dito operahan sa Sorsogon. Ilang linggo yun mga kasinag. Kailangan nila ng pang-allowance, pagkain. Kaya yung punto nila mga kasinag, sana may sumubra talaga. Kasi yung bahay ni Ate Rian mga kasinag, ako na lang talaga nagpapanday ngayon inutay-utay ko lang. Nakapit-pit pa nga ako, ayun, sugat pa napukpok ng martilyo kanina.
kapupukpuk ko, ayan, sugat yan. Tapos naharas ako nung sa wali, ayun. Pero okay lang yan mga kasinag, normal naman yan sa mga ganyang sitwasyon na nangyayari sa atin, normal lang yan. Basta nagpapasalamat po ako ng marami sa lahat ng tulong nyo mga kasinag, sa lahat ng tiwala at suporta nyo. Sana mga kasinag, ipag-pray natin na maoperahan na po yung bata at maging normal na siya para hindi na siya mabuli, para makapag-aral na siya ng maayos, para magkasabayan na rin siya sa mga kabataan ng mga kalaro niya, na hindi na siya iiwasan, hindi na siya iiwanan ng kanyang mga kalaro, kasi nalaki na rin yung bata. Pagdasal natin mga kasinag na maging okay po lahat. Pero sa mga susunod na araw mga kasinag, i-update ko po kayo sa bahay ni Ate Rian, kasi undas naman mga kasinag kaya hindi ko muna kayo ma-update, baka bukas kasi nandito kami sa sementeryo. Kasi ngayon mga kasinag, kagaling ko lang sa sementeryo, nagpintura kami nung yung pansyong ni Bianan. Kaya pasensya na muna kayo mga kasinag basta update ko kayo mga kasinag dun sa bahay ni Ate Rian sa masusunod na araw. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami sa lahat po nag-sponsor kay Ate Rian at dun sa anak niya. Salamat po talaga. Yan ang good news ko sa inyo mga kasinag, na maoperahan na yung bata. At ang good news ko pang isa, si Bagwis mga kasinag, 20,000 na ang kanyang reward. Kaya mga kasinag, tulungan niyo po akong mahanap si Bagwis. Hanggang dito lang, bye bye.